kami yang memesan. Siya rin yung mauuna sa tao. Dito lang, magkita na naman. Katawan na kang naskano at mamayuran ng kaya adobe ang mamayura. Hindi siya maulog. Si Haja City, Pahamiya, Arato. Manaya pagpag na kaniran na subagan. Na sa mga ulama ng utwa, akan aguso, ro. So akala ka aguso niyawang. Ayami aliw nabi na tinalawlan ulama na pasiral juhala. Udah mga ulama na pumelis sa mga tao. Baya makapatar ko na. Baya makapatar ko. Ila naman, ino sunabi na ayami aliw niyan, وأنزلوا الناس إلى منازلهم فخندر فأديو سمانوسيا وبربايران سان ساغن بكوبدكا نبغن كون ريسبكت anda sabab nama kana mulmani saagana bake nama ile ko buntalian ile ni wala una datu abuntala datu ile ni wala una bela abuntala bela ile ni wala una hunurabu abuntala unurabu na ilaini walamu na ulama apede totobie na kelele wana kaula mero na ilang kalamu na padagan kapupuntan apadagan nila mana nauna ayo galo pagay na datare matawal na apede ikaw basta tangil api ali kapormalan yan ibu Bila hulio, ubah namanya sebagai saka. Bila hulio, kita ni ada untuk mengarang. Nah, dia mengauri penolak. Nah, samaran. Nabi kaya agama tamu Islam nak kailangan tamu. Kenapa sekarang ini kailangan? Kenapa tamu kailangan Islam? Kasih Islam na Islam berkaitan dengan Allah. Na aywa kailangan tanuna din ka Islam. Faman ittaqa wa aslaha khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Sadin sapautu wallah ikalak yan insyaAllah wa aslaha inumpia na ka ginawa ka miya kauma ang kaya Ramadan inikala ka Allah miya kauma ang kaya Ramadan malatakay ka pa na tahu adi terus saya nak rumah, odi nama mi jadi, odi nama mi adi. Pangatata sini sini ya, bagi di pecuk kami. Apa terus suami? Allah, Allah. Jadi bunyi benar. Hei, benar berkaya akan dulu margin aliman, isanana, abina tanah margin aliman. Kayak mana dia ada ma min nabi illa kana ra'a ganam da'atul nabi amana nabi abada makasaga sa kapamagun sa kami ipurwa dan matama ko nabi na kapamagun sa kami isana na ini training kaya Roma para sunan na sumadaklatao na api-api mo ka siya na madaklatao na makapumanig babalan siya kami at training siya sa mga mga kami saan mo na nakan ako na nakakalipagun na ako rin naman di pa alalang nga niya, ariyak mo ba? Tidak pernah pernah kamatay ka. Sa malam niya bakit na ako? Baru niya naman sa mga kami naman, kasi ito lumakawa ako din. Ami amang ito, napiyan yung talipay. Naman niya naman sa mga kami, tidak na pinalaki na doon, yung pinigyan. Inako anak ka doon na nasasakiman. Yan alamat na naman ito, bigay ng Allah. Sasakiman naman din naman, namimot na nasakiman. Namiyata mo na, bagyo apa belum? Nakakapta na masyubad ang kaka nakagamautag. Ngayon ka sa kanina ka namibot. Pagkitawa, baka nabuka syubad ang kaka. Kaya kami autag, tumula ka nang nakagigal, muli nang wakayan. Nawakan ako, so kami nga ka nakapulur ko bagyo. Ako suwat ay nanibot, na sa timan. Nawakan tago ko traka ka ni Fix, tinako sa traka ka ni Fix, natiago ka sa uriyan. Talikpa lang siya nandun. Na susurong na siya ng pagulungan na traka. Inauna siya ni Magar Pamwata. Tiga ka naman, kaya natin, so kami naman kung siya mati.
Nakagia kama da so te pun pabulu, kami ada sui, dan dia kan siaran ko. Tara ka jauh dia, kami ada siaran. Itu kan dunia kau kita. Dan dia yang sutra ka na daun mga dunia kau ni. Dia ada siaran. Wa ano may leisyo na yan nakadi, ipo-pransit yan na. So ate nakakaptan na sa manubila, tarong, Kaya na lang siya mapapalikot. Niya kalagulun alimaan ang kakabi. Na benar akami ko kami na isa asipatian na di niyang pagkatarsikan sinanaw siya maya. Benar ba ni Marjan? Madagala pa nakipkaya siya may daw sinaya. Ang iyong pobre. Lapon sa Facebook ka. Madagala di makasyon siya ka. O di na messenger video ko lang. Ino ka ni Petero ako mama. Ako pobre pa rin. Ngati mo ko mama. O ba ko niya litay. Ini mama atay pa kanya. Kahit sinok ka man. Maging sinok ka man. Katitiruan ko. Gusto mama na pobre ka rin. Yaw long ka. Namiya ka pamimikiran. Adi siya niya gilay kasawa na yung mana na ini kamera. Ninisin kang, this is my home. Napunang siya pa kuma. Namiya bisitar ka nga mama na di siya ngawali ninok ka pinin. Ito naman ninok ka kaw. Temporary bumane, temporary. Pamanin mo kung pagkini, ama ka na paya, ama ka na aso, na ayayin ka na amo, ayaw maana niyan, na inisa pa puno na kaya yagan. Dagkari wa mga bay, kailangan siya kapag-deter ka ng mga bay. Biya guys siya na ano niya nalagang nalipero, paremew, guys, mga aling. Pamili. Dapat manaritiya din ng mga bay na kung sa mapa. Kung ano kung sa mapa. Diyan na rin nalipero, ang matanggal na amor kamera. Mama nagkuha nakasama pa ang kaya mga bay. Sila nakikapita ng dunia. Ang kinasabap penuwala sa mga bay, natanggal sa kadatuwala, naligamaan. Ada apa? Siya mga palakata. Nangamatruso. Dia pernah nakapiraw tanwa na iba apa kau. Tapi yang lebih banyak apa kau. Pada nama tinggal suara ada kembali apa kau. Lebih banyak apa kau. Kami tuan kali mga pamumuno di kita bisa kau. Lapor sa mga sa ili na kunang kaya na balik na drama tra. Naiter ka sa katra, di man mapita maguguk tao mo ka. Jadi hapitan akan ang mga bani. Mga oripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano pa siya na kaya? Ayaw pa siya inakan saya na di inaliyong nabi. Ang infirmo nabi ada penamatay nakapa sa surga. Yung ba mga kapangiraw talo pinanamiyatay? Nang surga kaya, alay surga ini. Ada yang mengali, ayat yang magkaroka. Na api amiyatay na ulama, na api amiyatay na beramal, na mujahidi, na tabligh. Na ayaw magkaroka, napakasurgaan mo Allah. Rinaan mo Allah, ikhalin mo Allah. Ikaw magkakaroon mo ginawa, surga kaya. Ayaw mo na sinirtibayan nabi. Akal pa kaya karoon nakaataw sa surga. Na di mo ta'asyara, al-mubasharuna di akhir jannah. 10 kataw ang mga tao, uway, ada pun mamatay na sinirtibayan nabi anong tao sa surga. Mga sahabat po, dia meranor. Ano ako na tiga, yung huruman. Ya, nakaw. O, iman ang meranor na, kaya tagol sa kitaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabuti ka magkatay ng mga surga po, sinatagano natin. Na Allah salakaw, api ang ulama, api ang ayaman na nagalaman, na ayaman pero panigilang natin napakasurgan mo Allah. Ano kaya pangusyat ka ng mga bibig, dalawang mga pangusyat? Namubela ka na naman, tingin na alim. Yun na niya tayo na matangala ka surga. Ibitalim ka surga niya. Dokter. Surga niya niya. Kaya nga pakapasan mo siya, inilugaw ko na sa walay. Tiga siya na-driver galing, ang tunin ipatay niya po. Yun na niya man po siya kalabot. Tiga ka surga, kung surga ko. Di ka po po bakatan na ka. Nakagay sa Peterong Nabi, di parat niya na Peterong Nabi. Niya kay salamat iti mo sinabi mo sa mga sahaba. Tugunan niya, ana ukhbirakum bi ahli al-jannah. Bakit sakala tuloy nabi, penutuloy sa surga. Pamana, piyakadang ako nabi. Bakit sakala penutuloy sa surga. Na mga sahaba, kuna
bala ya Rasulullah bitirami bisi ya Rasulullah naturuna bi ayat sa surga na ala kulli qarib sotau ka data-datarun sotau amaranin sotau kenapa ayaw mo amaranin ka nasa matay niyo at rin yung surga matay niyo kuman mga pagulong na kumapawal mga pagulong Allahu Akbar data-datar ka sotau pemberi sakawasa saan taon na data-datar ka apa kebabaan ka sa mga tunganin ka Oy, kapan naman na sa ipupagilay sa kibar? Yung matakabasya ni Marjan. Oy, naman sunod nila no, ayaw niya ano no, na isa atang na sada akibro tao, na al-aklo ma'asabi, na pagkagagal ka at galing ikipagagpang sa wata. Gano'n ka kinataw, nanamiyugar ka wata, o siya, matay ka. Bertanaw tayo natin na kanakanduwi. Minibitas yung mga tabakan na si biyubes yung mga wata, biyubes wata ko mga lato. Biyada ka sa mga lato na ako siya adas lang siya. O siya, matay ka. Biyada ka sa wata na biya kasangin. Bukta mo. Nasa yung mga lato. So, okay. Tingnan tayo siya na. Ako siya puti. Biyada ka, yung pangalan na. Nabiyaya ka. Tingnan ako masagay. Labay mo ka na ipitaro ka, badak kibrakan. Okay na may ito. Pero kasi, tiga lang ano, bapali din naman, tiga na siya lang ano, at tinawa, na pamiyang kami, nabiyang buhay siya wata, kami ang atwang rakan. Napagkir, bagi ako may buluga, pagkano ni, naman kami naman to. Tiga ka na ino, bisa rin ito, punro ka, niyakan siya daw mo na ka. Sa kanimi ako, importante na daw ng pakawa, pagilay mo Allah, sa kanimi ako, tiga nakaawaan ka. Yang sugu-sugu ko sa nga ito sobra pa sa burot ng patay na daw Allahu Akbar, Allahu Akbar napadakya na siya mananatanda kenapa naman ay pamanakapangaling babaad agi ayami alunabi man tawadda'a illa rafa Allah da amangaling babaad na ipuro Allah na da amangaling puro na inuntali babaw Allah na kenapa naman kapangaling babaad na pila ka na peludak apag ka mga sobra ka sa military kung naman, nangali ba na ako wala? Pada sa mga tarang lang yapay na labot. Di ba nakapala yung buto? Kenapa yung tikapangaling babad? Masya Allah, napuno nakapangaling babad, napagkagagang kaaligaling ipagagpang sa mata. Kadua, namutua, papamagayong sa kami. Katalo, naging putua, pagkagagang kaalikakaya, alikalik ko na sa himar. O tuwa, yun na yung mga tanda sa laki berapa. Kapag, nanti ka nung nakandipal sa anak kardar dakiyan. Madagal man na kami pangalang nardak, ninil ko din. Nini pa mga bagay niya. Datari ang mga bay, panabi ako rakano, anak gatong rakano mga bay, at pinakalino sa bagay. Nabalag siya ko ng baklas. Binani, maitong, maputi, good, pink, Datari apa nak? Tinggal ako na napila mo ba umandarawi asa na kayo mo ko na grabe, tikman. Isang manatari, ulugman. Isang manatari, yelugman. Isang manatari, maputikman. Ambil kalas tari, laman niya mo ko na. Allah. Lain dapat sa natin sa pating kapagusan na hindi pagkakako pa nakadal ako na niya. O rin ang pagkabag ka at yung napagusan na hindi pagkakako na bagay. Yan ang ako sa manas. Bawa mga rumala ko na lang na pagkatalap ko na aawin na lang. May kumuna na mapatero rin. Ang kumuna na natin natin yung bayan. Ano ang makilala ka na di na di nakapumulungan. At ang alam at isok-isok-isok pulpul. Nasam yun ako. Tabi-tabi akan, anak iba, cuba mga nakapalakubag ka namin kami ang anak. Ako na masa pernah nanti aku ini saya tak lagu bedak. India tu. Minum lagi, minum mati waktu dalam hidup. Ayah yang apa memegai nasu mafiau. Oh ini nak bisa sadar asal panganan. Apalah aku panganan sini mana nasu mafiau. Kenapa ibu kita mesti mana? Nabi akan pintu baru salib pergi itu. Ati mengapa? Begini usaha nasi nanti, banyak yang ngasih sawo-sawo. Itu namanya kasuma. Benar mau pakai udah nasi sawo-sawo siapa pamilya? Allahu Akbar. Mari sana lagi tu. Kemana kita ambil? Dari sana kita sudah sampai kami. Nggak apa-apa, macam mana?
Nakibigyan ni kapang mamagay. Katawang kami ang imajan. Bagi kayo pan masuk ke bahasa Google tidak tiga yang dia kata. Kata dari mama sa katanganan. Taging mo bisa dengan nomor yang ada buat. Biar pura-pura place kasih nakikat kaya PPM. Na magagawa kayo na magagawa kayo ng sos kasih kung niya nakapakapat. Nakawala niya upo. Pagpay birthday. Taging mo bisa kasih pa niya nakapakapat na. Napagiro ka magpapasorgan kawala ko, makalala ka dito, oy, kani mo kawala. Ayaw mo nagkabukal na, Napamalu abite. At tuloy ko habang nasasala ko ang pikiro ko. Paman na pili ako ni mo. Ano ito na rin? Ilay tanong mo ba naman? Asya ka nito yung inibubitiyo. Okay na isa kakapro na isa kanunod si isang kaya ayaw maananin na magtintanaw ang mababay sa wasya. At lagi sa kadatala na wayat yung sinakapagunod ang nabigitaw. Kung kapagunod, nabigitaw. Ayaw mga lama, yataw. Saan na kanap man na ang pagkarata sa kapagunod. Asara di si po kapapatay, kaya mga doktor. Kanap na ba magpatay, ha? Manilig man. Asara di si po kapapatay. Ayaw sa mga kultural, mga kamamranay, naman, jangan pakai. Okay naman yan. Adi man ang mga ulo na ilan mo ba, mga labasera na maranaw. Adi man ang atikitan o iran, adi na so, iran na or, isang satan mo durate. Oh, ati mo suka po ako. Adi man ang kota kapunyo wa ulura, napupuro pa ang maranaw. Iti pinupuro ang maranaw. Dapat na yung siya ka makamulat tayo. Kaya mo ito, sumirong takot tamok at titirita oranan. Namampit ako bang sa napanaresidin tao. Kaso agay maikan, duga na iniya na rin, tumanakota, panariga na rin mapagpiling kaleng. Naputuro ta ang rano. Tapos siya putang yung mga kamuloy. Siya putang yung natagalong. Tagalong na pakaikong ko na, gusto ko ng bonita! Ay, napagka makapasuto sa tulungan. Natumusok at ko. Naasara di siya pagtawur sa nga kapapatay ang anak kabayo. Pajinip man. Nadi ang mga kalipunal. Ay, pwede ka pa kayo kapapatay. Abay, at tawuro na kapagulo. Pababasa gawin na, pwede pare-peripid ng uta, unod ng uta patabaris. Di atas, di bawah, dapan, patay. Ikmaris wali. Pero di naman, mababasa gawin na dito sa patabaris, di atas, di bawah, dapan, patay. Ikmaris wali. Lalu dia tak soal yang di bawah nama yang depan nama dapat nama namanya apa sabi mapunya rumah aku nak kamu tidak terus sebab belum asal disuruh kapal-kapal nah di dalam apa pasal Laylatul Qadr ya, kita tulis ke Allah, ternyata tanung. Ada kaya timur-timur Allah punya Laylatul Qadr. Kenapa ayat semua Laylatul Qadr? Nak sunyi tahajud, nak membaca sahuran. Kepakai mau makan nasi cinta. Mau untuk dekat jika di mana sedih, mau untuk dekat semua sedih dekat. Mau makan na, ayat mana diberi memakin nak kepakai perisa Laylatul Qadr. Indah kau nak kisah butuh nak ngol Laylatul Qadr. Nanti kita Laylatul Qadr nak tahu mana pada ngali sulit dan lakai ini semua pintu. Rosan. Napula na kayo sa mga pwede mga bari. Kapag masulit at tulungan na sasapang ninyo, napakita mo siya na pwede. Nabuhin nina, yan tayo pa ka nagita na daw koy-koy. Tiga na layla ito nakadaro. Daya koy-koy, bumata naman. Kaya anak ko, Allah hawat ako, bilang kataw ni Sula. So, kay Sulay na tulungan doon ang mga sudatanay at siba na kasuwala. Nakumusabay, nakumusapa kayo nakiro ka pa na eman na niya, natingin mo na nila ka na rin makumusakan na. Na di ka pwede ka ba nga nakaliting. Balila mo rin na amra na niya talatalo pa sa syaitan. Dapat man aso syaitan ni kala makalabas kayo kala ko. O kung na namin ako manakapanungutula, matangwal ka. Baka sa COVID ka, ipitkuan ka na syaitan. Tatatabi ba na? Tingkamiyalay ka, pinadal, kami alin mo ka mag-istorya. Kami ang panamay, kami ang naging istorya, kami ang nakakabit. Eh, manali, kung kapatid ka na kanak, kanak ko yung kapatid ka na syaitan, asalan ka manak.
Lumini ko na, may kaseta na mala di dyan ako sa akin. Nah, ini mapipikir, apa tak kelida buku. Patawal awan na kahit bulan na. Ay man ay putlo tenga na punya tanging sa ko so adi ni kayo na mila. Hello. Hello. Kaya na takin na sa puso. Na kenapa na ba ay sifat na mapaparat ya Allah na pagkala ka sa sala ka Allah. Kedua, sifat ang kaya atau aturunani apakah sekali pun itu yang tak surga. Nah, kedua, nah ini ala kulli qaribin hayni layli ala sabil. Nah, syutau asimpul syutau yang yakin. Apa anak profesionnya, anak kadatnya, anak menangian. Kau dinantone kapal kamu bertanya nama ilai kau nak kota kasih simpulian. Kasih simpulian, simpul lagi. Masya Allah, Masya Allah. Mia kasih kau nak alungan. Na bulan na kau sunod. Mia balak ya so iblis. Kenapa ini kan dia pikir pa multuga nga si Mayora, dia nga si Bais, yung namayo. Kaya di nga siya daftar tanong siya na api-api, dapat pa ka napit-kira. Oy, tadi, dia kasi na bulan na kau sunod. Mia balak ya so iblis. Tubulan dia iblis, sana ka na siya. Tingnan ang binibir na ka na, dagamana. Alam niya katantang sunod. Na dagamana. Tunay biya ibalik sa tunay na mga naka. Inapat. Tunay biya pa, kapanak. Natunay na mga nakapat. Natinapagalero na dagamana nakapamukha. Kadua, nakatakamu. Al-kiz wa takabu. Ay ikatalo dagamana ka na al-hasad, nakasiri. Kapat dagamana na an-namima, nakasuyan. Di benar sila na gusto na yung English. Pagkanda so tutu, yang atuna sila manguna yung English. Pemaganda no ayaw, pamagan mapita. Ano na bantun ka na pala makapakatuno na yung English. Tawado gawin, kadang-kadang wag kayo na kebukaan. May akatuna sila yung English. Tumo na yung English. At yun yung sundo naman na ka-English. Tinaway pa. Dati na sumapamukal, al-kis, kapamukal. At ito binibili. Natuloy English sa sasabagin ko mga padagal. Basta makainig sa padagang, abuken, pamili belum sa talokan sina. Basta padagang, abali sapaan, napadupan. Basta padagang, abali sapaan, namya masaupan. Ilan naman ang mga sarwang, mapamasaka kira, mabala din siya pa. Day, tagpila ni Day. Siya magpulay-bukato na kanaking, Sir, Dr. and Sir, mga good morning po sa imong palito. Tiga mabuwak niya. Kinik-kinik niya. Dahil naman ng mga sarwang, habang ayaman na niya, usi magpalito ng kini. Nagpala niya siya, matay yung traita! Nangyamara nung tala bilawala. Matang wala, nakapital yan, dahil mapulo. Saka na basta, padagang, abali sa pag, dahil yung masa, pagkakanta ko niya. Badi-badigin ako na makipag-istorya ka na matang walang aksi sa pap na pangitatasya na kagugil. Mata! Kami rin. Kung ako masih penangnya bubekas. Laburo meligra kami agwibya Ramadan na kasingwa, tamasa sangangwa na mabuhan amnya tetanusis. Dito manali ko na sa nakawalang na si Kutang Arika. Timothy kumulang isolamo na kasturi ko dunia. Apil-apil ko dunia. Napagkababaan mo ba sa sepotong ari o dibusa. Ino na pibabay, lagi sa miligaw. Adi ka mapitalas yun, napagmas. Ano ka mag-experiment? Tiga magawa na ya. At yung putano na yun. At yung mag-istorya ka nung kumpadakan, ito mag-uaan lang yung aring ka mo yun. Kung siya padakan na buwan ng mga mapita. Pwede ka nung makapungardi, alam mo nung pagbutan ng makapagawa ka nung. Lagi yun na. Kaya maanan niya na simple. Kawalan sa surga. Khatalatum lang ya Allah dan ya alainin. Inauna babutarum na mga kalmo. Inoimbitirin ng sumbal alok siya na kadabaka pweso. Rintallah kariban waliwali. Sa dun sa kapag kumabayain ka, kapag kumabayar ka, ang anak ko siya ka, na dito kapag kumabayar ka, wallah. Ganda rin mga bay. Sekarang mga bay. Na di mo kapagkasuatan kakikarungan ka ama maigil Ramadan. Sekarang mga bay, so na mga karuman yan. So dala karuman yan.
na nanayawan yung pas. Pagkaulugan langit. Ini mga bubes kani kailangan ng mga mama, kabas kani makatikinang na. Sekali makatikinang na, labas kani makatikinang na. Ako na beli nga di mga anak, anak ko ba? Inahanan ka na yung nasa siya. Kanini, buntala ang mandiri gima. Sekali, makatikinang na ng mga doto. Oy, naman ang kaman ng ginagina, sa puso ba ito nami? Mga ibraha at lumurida sa bulay at lupang inuwaan ng bulay sa uki akapagkaswaswa ko ni karmanin amama ikira Ramadan na laysa lahat tawag na dagkapagabalas at tingnan niya tayo kami kung nabi ayabalas sa ka o sorga na padaka sa City Maria o City Asia na okay nga sa City Maria makanagumranong sino nabilas sa ka pagbutigay ko Mariam namanya sumusumong sa nga Mariam pada nakatawa ng noon. So Siti Maria mainom na Bula Aisha o Siti Asia. Dito ang kapagkasuwatan ka kikarumang ka, ikira Ramadan. Ito yung kapagkasuwatan ka kikarumang ka, ikira Ramadan. Miya ka masya karumang ka, miya mamasang. Miya ka palong. Ano di? Kasi nga nasa Ilupino. Dulukaw ang kayo kasi sa kanila kawidang mahon na miya suwat si karumang ka mama. Tayo dan yang lagi rokok mana bukan dua biar terlebih masa naik titi isi detan apa rasa puasa bagi pedengas lalu bibuk mana posisi karumang grabe ni aswat tak masih karumang apa nah yang lagi rokok masih karumang kababay abi iya atu ni titi derenta atu ni masa kamano tigi karumang kai kamano ka dan lagi atu nama tiga nama pada lagi nama putri mana lagi na Wakan man sa wiwi ko na masuwi na petana. Ay, buka taon ni naginat. Nanya kagiro kang manabaya para masusasi na mga mama. Ay, doon iyan. Natunay kitigil na sa naman. Kada na lagi. Pagkadubuak, pagkanito, pasyawawat, o ang pakatinula. Si mabusi karumang ka na, lumibay-libay ang puso yan. Ang open, excited ka. Kaya kate kamabu ibagi mga mama ubahamud na hati aduh nami ako ni manabalas nagiro ka manabalas action nami kalawlo niyan baka pa kasulod mga daw ni karumang ka Allahu Akbar na kati sugubay nadi mo kapsugo ni karumang na mama na maganda ka kibutot yan na pwede pa na ng abo betaw sa sorgo siya ispiopi ako yang kira-kira belum kepek kok. Kepek aku ada sabut apa apa. Belum kepek kan dia ngatin di belakang masak enggak tahu dari mana tadi kepek. Nama tamu di pemalu-malu nak indah kata services. Manong among gede punya karumang tadi nasugo na kana saya sugo. Kasi kepek ako. Pinasuit na sa termos. Sa kini sugo kana jadi punya katupi. Ini sweat kau. Oh, tadi sweat ayo. Ketika mana aku bagi masa bos. Tadi kan kamu masa besok atatan. Dia mau masa dulu aku pakai dulu. Sangat pedih dulu dia aku. Lalu tadi nani karumang aku kaget kan sama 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 tuh bisa purongan. Lu bisa purongan. Enak kan aku bisa nak purongan apa gitu. Punya karumang aku bena sebut kan saya suhu saya suhu. Panalamat tikas wallah kita tu kami yang butuh kau. Niaga ko sa laro mga timing, tumate. Sakay din na dito matikan. Tapos kama buwas ka mama, napesok na tawa ka na, di ka mo mitit. Napesok na tawa ka na, di nga gawin. Mitit, ano nun, mitit, hindi ko na mitit, ano naman? Mitit, ano, ay, pa ko naman. Mama na suki, anak, agasakan. Kenapa ka nakapuntuwa sa ginawa? Hindi na sawa, sabi po may pasang ito, terkamero, itu support kami menurut rumah ini. Di pada salah, di mana oh, ada kamu suka berak kok. Paman nagili ngasih karumang kaabo ba? Apa bibi? Biar pagiti pa siya karumang. Naplo ba ngapod pa kasi sa tayo? Ronggo ka biya ulakin. Adap man ako ikuik. Na oriyan napakapamipin ako pa nasa puno ka pa lang gano'n. Paman na bubayan ako. Kasi, yun ang kabiugas kami mga pamipisan. Nauntunod ako pantagi, laro siya karumang ko. Tigi karumang mabuo, apya di ko nung yung buti ka, baka nagdudugo. O ba ko to para tiya ka, mga style yan.
Umuto na ko, napamitingan wag dua kan, rapunta kayo, matangon na, piat 20 ka pa ng gano'n. Pag-istorya ni Suna Karan yung muli. Huwag ka naman mga topic. Huwag ka nang magdami ka lang ako, pipili, mapigiro ka mga message. Ito sa tayo na ko, kung hanakanaw ka wala yun. Kung maulugo ko po, ano yung ano. Sige ka naman, tingnan po yung istorya, tigas ka, kaya ka eh, ang matang lang. Ang matang ko lang, kaya ka na, pwede na, kita ko pa. Lagi na, kailangan, ayaw ko pa man isa ato sa surga tumulami na sotaw aayakat pero iyan na mga lanang mga lanang daw dinagusong sina yan patadi ka pa kaya ba kani pamasunga sumbal alok ka saka so karo mga babay api anta babay latadriguhod na wala ta kamihod na uban yung sira tuguna di pamasunga na uban yung sira pamakatanay sa lima yan nga ababay dapi karangit yan na pagkagagag so ganyan ganti ako tuk kata mga tato matang wala ka matimad ang nararangit ang pakinom sa steak sabon niya mo luwa kaya din maging ganyan na jadi di benar ang wala ipatay niyang pakinom mga sa steak atang sa steak ang badangan na hebla dengan yang pernah kayo mo baik ini na mo dasabay nama tangkol na kapit o gani-gani yung kasala di kitirapan tapos pa kapit ang ginoon yan mag-nakap ka doon niya yung tagnar ka di kasi dia tunggulin tangkol na mama na madakasa terak na di pernah ko masabari na sa pakidag na ka na makra sa terak na sa pakibat kayo na ilin yung muso terak ang ginoon ka ya kapit mo ginawa nila ako ginawa ko mga wata nila mga wata na sila niya niya napusumbo ko kwarto niya napungurong kaya ko kwarto niya pero wala ka kimoto niya at tawakan ng pangoto tarima chok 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 ako kapit mo ginawa asala adik ka itirapan na mata nga pagpakapit ginawa niya o puso to naman pero may tirapan ako niya karapon kaya tigil ako kaya nga si karong mga miriligat man buta naman na nabadak napano ko doon ay di ako mapasok ito bang gate na estimate pa nakapakapya hindi karong mga isa na ako mga ta dali masosyo niyo abi mawish na budi ano ko yawan na yung pasipili nakarang nakakita niya kung bagi mga tatali masosyo niyo abi biar dua bagi kaya tingala na matang wala ita si mga palit abang ni ngapman nakanawa tatali masosyo niyo abi niya to niya suporte pa baka kita natitiyan pero niyo na sumula ko sa parang tama na pwede ka temurisan niya lahat man ang nilin ka niya kapanik ang mga tali siya niyo abi pagpagay siya mayaweng na duwa ba siya yan namanok kayo ba lapia daw mo hay bala dia nasa sarangan sa danya soa papating ako hayan umiya itu dibagay bilang kalau mga bata kayo kagiatar bandung at tawalo biyan yung mapakampatua na may nagkasipatan ka mga pangapatuan yan na namitataki po kamang terus at ay kano po pangapatuan yan tayo kaman tingnan kata sa tayo po mura na di makagilagi sa kana suara-suara lang matagwala ka kaya pangangapin na nakapasik karumang kaabuday hari na tumabis pa yan ikipakil katanong kung di pamakalay sa katero subae api ako sa kasandagan at makakaano ka na di kapakay uban yung makakasama karuman na di makadikya kapakay niya niyawa para makisira rin puso niya kasi nang kami tetap yang nakajut yan yung kapag kumakusya namin tulog man kumakina niya na kinamso makina kinamota tadi ako di mananay kapsyon na ako waka nakiba ka abuhan niya nag matanga na kami agak sakit ginawa ka matanga na kakar-gar na ako niya kaya ako ito jadi kapag mga makapayak na mga pasong tadi nga ako ito na pasong ang mga matang wala ka pagpagaguro ka mana magpapasok hindi Baya daw kalian. Namay na nga napuro.
Yung power! Allah Akbar, rapid pwede nga rin. Kata dagang mo tumapasaso, dagang ano iblis. Tinasari ka doon at dagang anak. Antay kami ni Melon. Natiyo na susabagin ko mga dato. Ano ba lang mo na dato? At bilhago. Basta kayo may nga dato. Tabi siya naman, ariyak na may urang sibay. Yung mga urang. Basta may nga, ilang ba sila punta na mga Allahu Akbar. Na basta may nga, napakamamaman, padunaki. Natiyo na siya na minima, kasuyan, antay kami ni Melon. Natuwi bali sa sabagin ko mga bay. Tinimig balira. Miyaway pagtira. Pagilo ba siya sa nalambay stock. Matang wala ka na magugito na ka mamasobra sa babay. Ang naba maritis karo patay mo doon. Ano man lagi na tama-sama sila. Pwede tayo na rin. Yan man nga balita. Ano man nga balita ka na gabo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi, ay ikapatu minani. Ayaw mana niyan, na sifatan kaya atau sa surga ada permatin atau sa surga na ada sakit maluwag malibuding dulu na sungguh ngaya din pagi masa dengan dunia nagkabiran apong ginawakan ay saka na malibud ako napira malibud ako ay ubadiyan ko tatadi at tigil mo pagi masa dengan pangangapin mo uba ayaw mo ibuka na rakakan na pengangapinan mantan mo na kami dimyakan ginoy apiang ya tok tuwa ko sana raka na di ako rin making ginoy umiyak tiga saka nakadinali ka na suwapi ko na raka di ba pa na magiging hindi magkagda mga apoy sa dunia niya pero bago siya naman ako pwede na amay nama ko mga naman siya napakanda lang napakatama-tama na motor ko ano kami niya ikot pasubra sa miya totong mapulingan nagkagagang ka ang kaapoy sa dunia, nagkagagang ka sa apoy sa lumanak yaman. Diyan ang namapat. Ayaw ko na ito sa surga ito namin. Marami rin siya tao. Simple. Pero, mga kalma. Malabot. Diyan ka nabulabot pa sa dahil sarito. Diyan ka nabulabot pa nga mapinan. Masya Allah, ihirap na kung pagkatulong. Ya Allah, o ba ang mikirap ka agin mga kanong narinila anakan. Na makanaw, na may ganyan, na salamat, salamat alaikaw. Iman ito na din na bakarakararangin. Allahu Akbar. Mga karikong Allah, dito sabab agi dia oras tanu nak katabagan mga tahajud nagu nya kawat-kawat na dengan nami kata apel dan orang kami nak datar kami bukan tu nak lulubayan oi bala sakkan wallah berpenuni pokoknya alam kami mamasuk ke surga kami nani Kung pernah ngasih kamera, sige base na mga profesional, yung alam mo lang na mamakasuk ka sa surga. Pagkakaroon kaya ako nasa kanila nila po. Kung pa na po, ako na magkantang surga, hindi nga mayroon tanong, siya advice, mga ko siya lang, yung napagari ang nasa pamilya, kaya ka tumiyawag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaga siya, sa salita. Adalah sama tu dunia pasal dagang program tanah. Nah, betul program lain pasti akan muncul katalah terbatas. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah. Alhamdulillah wa ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reminder bahwa suku Salasa na naadli Islamic Symposium na sa ibu sa diyan gymnasium aya maalit yun ito na yun si Sakit Salindor yung dapat dia na sa kata ulama magpapagayan na anak susul starting down siya insyaAllah alawan Salasa iti pray na mamagintan insyaAllah. Napahabo bro, so awar din tanaw sa kaya puntis tanaw sa program tanaw kurama tanaw sa Salasa
So pag ano, dito so alam mo yung bulan ng